ugay na Amerika dita no sasabutan so arga o sambayang na gusto kibagakan kapipilig ro kibagakan ko sambayang gi sabab isa akapbukla ko oripan manambayang o di na ipinipendera niya kagya din yan sasabutan so arga o sambayang pangkatan o sambayang na gusto din yan makakenal sasabutan so kapiligro o kibagakan ko sambayang wallahi lawin o sasabut niyan so arga o sambayang na kung sasabut niya so kala akasiksaan kapipiligro o kibagakan ko sambayang na di sumala din yan ibagak so sambayang diyan kaya sambayang tigumang ulama na saya mapapadalang so kakabaloy oripan at titu ang Muslim ami katigina di ka penambayang nagpapakai kaingaran ng kasa Muslim uri na inimbawat ka Muslim okay na sa Panginoon Allah na pinaba ka Muslim diyan kaya sambayang na makikipantag yan so pangkatan ada din makipantag o ampian to na asimba asa nakawro sekanyan asambayang ipulaw so agama Islam adik bakatin na kudirong makambakan tigo Nabi SAW rasul amr al-Islam wa amuduhu as-salah ayat tigyan na ulo o betad na so Islam na ayat pula usyan na so sambayang sakala pangkata na diyan kaiya sambayang mga pagariak nas kanyan ipagampaganay ini paliugat asimba si iku Nabi Tano Muhammad SAW asudin so Allah imyaliugaton aden yan pakaw kita sa malaikat asusubun sekanyan isambayang apagampaganay apamagitungan ko galabag mga amal o uri perseksi ko kapakatali mo man yan sa alungan na mauri ami pagadapan yan so Allah subhanahu wa ta'ala awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah aya pagampaganay apamagitungan ko uripon ko mga amal yan na susambayang fa in saluhat saluha sa'iru amalihi wa in fasada sa'iru amalihi o kama qala alayhi afdalus salam wa atamut taslim o pun tegumpiya susambayang yang kadulur susambayang na mittegumpiya yuto ni kay tegumpiya o lango na mga amal yan na upun di tegumpiya kamadaw susambayang na yuto din yang kapategumpiya ay isap kasabot si sagir kay hadith na abya ikala amya pagabalong uripan miya kapanay kadi miya magay sa mga diyakat miya muasa na amay kamya bukasun susambayang na miya pidigro subatan o uripan amay ka ibabagak yan diyan kaya sambayang kaya tingin Nabi SAW ayah pagampagan ya begitu na susambayang na ubunan doon si ko mga malga na petagumpiya na amay ka daw niya bukasun diyan kaya sambayang apetaro na lima waktu sambayang na miya pidigro di ka petagumpiya kisa alungan mo diyan kaya sambayang nagi kapuspusan ay initenan ng Nabi SAW si itin ko kapindus o nyawan yan adi yan di matero as-salatu as-salah hay umatakan na ba yung daray nung susambayang ba yung daray nung susambayang sa dinan imaki makatuturo tigo mga ulama akala yung arga usambayang ka ay muripad sa mga muri-puri ay initenan ng Rasulullah SAW makakanalyan sasabutan ng Nabi adi yung patot o ba ikmagam o uripan ang Muslim susambayang so sambayang na iniya tangkad ang bidaan o Muslim abu kafir tigo Nabi SAW al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah faman tarakaha faqad kafar hadith ayong Nabi ay ang bidaan tanong saktan ang mga Muslim mapaparat yung usiran ang mga kafir na susambayang faman tarakaha faqad kafar sa atin sa ibo ka kayo susambayang na niya kafir ati bitiro so Nabi SAW ino tigo mga ulama at sa mga sahaba na sasabot niran ada alawan da pakalawan adusa o riano kapanak to so kibagakong ko kasembayang
Aga pa kay ikakapir uri pun tigo mga sahabat. Tigo Umar radhiyallahu anhu. La hawwa fil Islam liman taraka as-salah. Dan na bagian uri pun ko Islam amay kay kumbaga keso sambayang. Dan na bagian uri pun ko Islam amay kay kumbaga keso sambayang. Ino pagkinag tanong yan kaya mga fatwa mga ulama. Datar yan kaya mga ulama sa Saudi, Sheikh Uthaymin, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Salih Al-Fawzan. Akiyo kumaninan agyan kaya kastibagan ko sambayang na niya kafir. Na liro pantigin amay kasutaw na matay. Amya tanto sa kanina imbagak yan sambayang sa dan na kapanambayang. Nag-iikukuman yan. Di prigun. Di kapanan. Di sambayangan sa salatul janazah. Di pelabangan ng mga Muslim. Di pamang ni sarila ako limo. Mga fatwa yung mga ulama sasabot nila. Agyan kaya sambayang, sasabot nila, masasasabiran, may gagabiran sa mga dalil, apun sa Quran, mga dalil sa Quran, mga dalil sa hadith. Ang manunumpang ko kapipilit na o kimagak ko sambayang. Malong ang magdagdaan o saka na matay kay manto. Ada ang kapalima waktu. O di na yabo tatay na ka na kasambayang sa jemaat. Anto na niya mamatad ka, mapamatad ka si kukubur ka, na sampay sa akhir. Anto na mapamatad ka si kukubur ka. Amay kas kani imbagak ka sa sambayang. Sa dayo sa dibang kita sa dunia na pasigsaan ka si kukubur ka, nasip man si kukabagataling mga sa alungan na mori. Tigo sa kataw ulama. Dua abatan at tito din ko piya ka rata-rata sa ginawa. Dua abatan manusia at dito din lebih apiak ka rata-rata sa ginawa. Paganay ron, mama o na manusia adin makasul sa masjid. Inuntabo ko kagiya ko sembayangan sa salatul janazah. Dito may kapakasul din sa masjid. Aga pa kaya di katawan o imam as kanina ipagak yan sa sambayang. Na ayaw mo kaya pakasul din sa masjid na napo kagi ko sembayangan sa salatul janazah. Ikadua betad manusia tigu lama. Babay. Ayaw mo kaya pakasepengian sa aurat yan sa tarutok akasepeng sa aurat na napo bungkusan ibungkuson so kapan yan. Giitigyan ni dua betad at tito din. Apiak karata-rata sa ginawa. At lebih ang niya lapis abetad.